And hello at kamusta kayong lahat? Welcome sa isang edisyon ng Lupheht TV kung saan ang mga mahirap ay dumadali at ang mga madali ay humihirap. Kamusta kayong lahat? This is Sir Lupheht at ngayon ipagpatuloy natin ang ating series para naman sa insert tab ng Microsoft Word. So sa last video natin ay nagkaroon tayo ng kaunting problema sa paggamit ng header, footer, and page number. So clarify natin ngayon paano paggamit ng page number. So click natin ito and then pili tayo for example sa top ng page naman muna and then sa right. Top right. Okay? So nakita nyo agad meron na tayong page 1 doon sa part na yon. Okay? So para ma-close natin ng header, pwede tayong mag-double click sa ating document or tingnan dito. Yan. You can also double click the document area to return to editing it. Yan. Kasi po hangga't di natin ginagawa yon, yung header natin ay nakabukas pa din. Same with the footer. So yung header sa taas, yung footer naman sa baba. Okay? Yan. So pansin nyo, meron tayong page 1 dito. So, since ang ating pages ay isa pa lang, so hindi pa natin makita yung page 2. Tignan natin kung magkakaroon tayong page 2. Ayan na siya. So, meron tayong page 2 dito sa part na to. Ayan yung 2. Then, enter pa rin natin. So, nakikita nyo nag-auto numbering siya. Ayan. Ayan, meron tayong page 3 sa part naman na to. Ayan. Okay, so alam na natin paano mag-insert ng page. So, regarding sa page number, marami pa tayong formats na pwedeng gawin dyan. Okay? Yan, marami pa tayong mga formatting na pwedeng gamitin. Pwedeng yung format ng page ay ABC, pwede rin. Itong mga Roman numeral, small letter, pwede rin. Include the chapter number, pwede rin. Continue from previous section, pwede rin. And then pwedeng mag-start siya at particular page. Yan, that's how we customize yung paggamit ng ating header and footer. Okay. Now, proceed naman tayo dun sa pag-i-insert ng header. Ayan. So, sa header, let's say blank lang muna tayo. And then, type natin dito is Sir Lupheht TV. Ayan. So, pwede nyo pong lakihan yan. Ayan. Pwede nyo siyang i-modify din. For example, ang topic is about insert tab. Ayan. And today is February 2. So 02/2/2021. Ayan. So Happy New Year. Now meron din ditong header from top. Pwede nating ma-adjust yan. For example, ayan. Pag binabaan ko to, yan yung nangyayari. Gumagalaw yung ating footer. Ayan. So kung gusto nyo na gitna or kapantay lang ng ating boundary for header. Ayan. So let's try na i-close ito. So, ano pong mapapansin natin sa mga succeeding pages? Ayan, yung mga succeeding pages natin ngayon ay meron ding header. Okay? Then, meron din siyang header. So, nakita nyo para siyang naka-fade yung kulay niya. Pero kapag pinrint po natin yan, kasama po yan. Hindi naka-fade. Hindi naka-fade kapag pinrint. No? Okay? So, ano pang meron tayo dito? We can also add a footer. So, click natin dito sa baba. Diyan naman yung footer natin. So, yung footer, maglagay naman tayo dito ng ano bang particular topic natin. Today is about the header and footer. Yan. So, header and footer, yan yun. Pwede mo lagyan ng yan. So, for example, tutorial. Let's say, hindi ko na alam kung anong number, no? Tutorial number 12, for example. Yan. So, makikita nyo yan. Yan yung footer natin. Yan din yung makikita sa mga succeeding na pages. Okay. So, si header and footer ay hindi po natin magagalaw yan katulad ni page number. Okay. So, yung top of page tayo and then top right. Yan. So, dito, may case dito na nagpapalit yung footer at saka yung header, no? Or I mean yung header at saka page number. Okay, so yan pa yung susunod na gagawin natin sa susunod, no? Typically kasi magkahiwalay yung header at saka footer or magkahiwalay yung header at saka page number. Okay. So, yan. Mahalaga nakita natin paano siya gamitin pareho. Okay, now ano pa yung mga pwede nating insert? So, tuloy na natin. Pwede tayo mag-insert ng text box. Ito. So, may times kasi gusto natin na nakapatong yung mismong text. Marami mga iba't ibang format ng ating text box. So, piliin natin yung simple lang. Yan.
So, sa text box, para lang siyang shapes na walang background, default background color. So, for example, this is a text box. Yan. So, this is a text box. So, pwede na siyang i-format sa maraming paraan. Pwedeng stretch dito. Okay. Pwedeng stretch left. Pwede natin siyang rotate. Yan. So, ganyan yan. And then, pwede natin siyang i-format iba't ibang paraan. Pwedeng maging ganito. Diba? Pwedeng, marami mga presets na meron available dito. So, pwede rin natin i-adjust yung kanyang laki, syempre. Yan. Yan. So, meron tayong text doon sa loob ng box. And then, pwede natin ilipat-lipat yan. Okay. So, napakahalaga na maintindihan natin yung paggamit ng text box. Okay. So, maraming application yan habang nagiging komplikado yung ating mga ginagawa. Okay. Ano bang pwedeng i-insert dito? Pwede rin tayong mag-insert ng quick parts. Ano ang quick parts? Yan. So, pwede tayong mag-insert ng pre-formatted text, auto text, document properties, and fields anywhere in the document. So, to reuse content in your document, select it and save it to the quick part gallery. So, auto text, for example. Ayan, meron auto text. For example, home. Ayan, pwede rin tayong mga document property. Ayan, pwede tayong maglagay. For example, publish date. Ayan. So, dito, pwede kang maglagay ng publish date. Ayan. So, yun yung tinatawag natin na quick parts. Pwede tayong maglagay ng quick art or word art. Ayan, marami mga word art dito. So, wala naman siyang pinagkaiba doon sa ating text box. Ang kanyang difference lang is naka-format na siya agad and then magta-type ka na lang doon sa loob, no? For example, hello. Ayan. How are you? Ibig sabihin, ito ay naka-ano na to. Yun yung mga default na. Now, pwede mo yang i-highlight and then i-format mo sarili mo. So, gusto mong red yung kulay. Yan, red yung background. Tapos may outline pa na yellow. Yan, parang masakit sa mata, na-realize ko. Okay, for example, blue. Yan. Ganyan. So, ano pwede nating insert? Word art. And then pwede tayo maglagay ng signature line. Ito yung part kung saan sa mga letters, no, sa mga sulat, pwede tayo maglagay ng signature. Susulat may pangalan mo dyan and then yun, susulat lang doon. And then, may lalabas na. For example, suggested signer. Yan. For example, yun yung pipirma, yung pangalan niya. Tapos may title siya. For example, siya yung manager. Yan. Yan. Tapos yung email address niya, for example, gmail.com. Yan. And then, okay mo. So, may lalabas na ganyan. And then, dito yung part kung saan pipirma yung particular person. Yan. So, yan yung paggamit ng ating signature line. Pwede tayo mag-insert ng date and time. So, napakabilis lang nito. Pwedeng ito, yung may date. And gusto mo yung kasama yung time. And then, okay mo lang. And then, ayun na, nakalagay na siya. So, nakabilis. Para lang sa notepad yung F5, no? And then, object. Pwede rin mag-insert ng object. Yan. So, sa object, ganito yung mga posibleng pwedeng maging ano niya. So, for example, AutoCAD drawing. Tignan natin. Ayan nga lang, may problema nga lang dito. So, sa ibang versions, madali lang gawin to kapag fully installed ang ating Microsoft Word. Object. Insert an embedded object such as another Word document or an Excel chart. Pwede yun. And lastly, sa mga pwede nating i-insert, no? Ano-ano ang mga pwede nating i-insert? Pwede tayo mag-insert ng equation and symbol. Ayan. So, equation, ito yung typical problem kapag kayo ay nasa higher year na. For example, gusto kong ilagay yung formula ng quadratic formula. I think pang grade 9 to eh. Ayan. So, ito na yung formula ng quadratic formula. Now, pwede mo na yung i-edit. For example, gusto mong lagyan na ng value yung A. For example, yung A. Yan, hindi siya pwede. Hindi siya pwedeng i-edit. Okay. So, may lumalabas lagi kasi na ganito. Okay. Yan. So, kapag updated na po ang inyong Microsoft Word, hindi kayo magkakaroon ng problema sa pag-i-edit niyan. Okay. So, yun yung mga default na ito yung mga default na formula. So, sa equation,
Yan, pwede naman tayong gumawa ng sarili nating equation, no? For example, you want to insert a fraction. Yan, yung basic fraction lang. Yan. For example, yan, gawa 2/3. Yan, pwede naman yan, 2/3 x. Ganun. Okay? So, yan yung paggamit or how do we insert an equation, I mean. Okay. So, advantageous para sa inyo kung meron kayong computer mismo kasi pwede niyang ma-explore. And hindi ko naman masasabi na lahat ng kailangan nyo matutunan ay maituturo natin dito. So, kayo pa rin ang magbahala mag-explore dyan. Especially sa paggagawa ng mga formats, no? So, sa symbol naman, yan. So, for example, gusto maglagay ng symbol for greater than or equal to. So, yun na yan. Insert niya na. No? And pwede nyo rin lakihan yung ano yan. Let's see kung pwede siyang lagyan ng format. Let's see, ibahin natin yung kulay niya. Ayan, naging red. So, pwede. Meron siyang masking. Pwede rin. Ayan, no color. Okay? So, yon ang pag-i-insert ng symbol. Now, kung gusto yung mga symbol ay wala dito, so, pwede nyo yung hanapin sa more symbols. For example, infinity. Ayan, infinity, ganyan. So, for more symbols, nandyan, mas marami pang list na lalabas. For the menu na lalabas, no? Yan, may window na lalabas, and then yan. For example, I think this is the dollar sign. Okay? Yan. And then close. Ayan, so na-explore natin ang mga commands na ginagamit sa insert tab. Okay? So, maraming salamat sa lahat ng mga napanood to. Kung nagustuhan mo, pwede mong i-like ang ating video. Pwede mo rin i-share sa mga classmate mo. Pwede ka rin mag-subscribe kung bago ka lang sa ating channel. And mag-comment din for your comments and suggestions. Yan ay ating taos-pusong tinatanggap sa ating channel. Maraming salamat. This is Sir Lupheht na nagsasabi na sa bawat problema merong solusyon. Dapat tayo ang maging solusyon para iwas konsumisyon. Maraming salamat. Ingat nasan ka man. God bless you and thank you.